Tarlaqueños, nasa Tarlac na ang trending na cheese bread at Spanish bread ng Granny's Bake Shop. Fresh from the oven at ready nang iserve bukas September 5, 9 a.m. Open sila 24 hours kaya tag mo na dito yung kilala mong nagkikrave lagi ng cheese bread and Spanish bread. Ito pala ang pang 4th branch nila at unang branch outside Pampanga. May pa-promo sila for every 1,000 purchase. May chance na kayong mag-spin the wheel at manalo ng mga exciting prizes. Nakilala si Granny's Bake Shop sa kanilang bite-sized cheese bread na masarap, malambot at hindi tinipid sa cheese. Freshly baked lagi dahil laging nauubos. Masarap din ni partner yan sa kanilang Granny's Hot Chocolate. Yung Spanish bread naman malambot din at hindi tinipid sa peeling. Perfect din yan sa mainit nilang hot chocolate. Must try din yung kanilang ensaymadita, mamonitos, masarap na brownies, pandesal, pandesito, and buns. Madami din tayong pagpipilian sa kanilang mga drinks. Meron silang mga coffee base, non-coffee, at refreshers katulad ng kanilang Granny's Tamarind na nagustuhan ko ang lasa. Located pala sila sa Barangay San Miguel, Tarlac City, Tarlac, along the highway, in front of Robinson Luisita, beside BDO and Honda. Kaya kung naghahanap kayo ng freshly baked at premium taste na pampasalubong at pangregalo, mag-visit na kayo sa Granny's Bake Shop, Tarlac Branch. Welcome to Granny's Tarlac!